Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago! And Tita Tanya Chinita. Nagkagusto po ako sa isang promo girl. Kaso, torpe po ako. Feel good morning po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Warren ng Gagalangin, Tondo, Maynila. Nahinto na po ako sa pag-aaral. Alam niyo na, puro barkada. Pero tumutulong pa rin naman po ako sa aking tatay sa paggawa ng mga sirang appliances tulad po ng electric fan, mga washing machine at iba pa. Nakilala ko po ang pangarap kong babae na si Maris. Isa po siyang promo girl. Yung RRJ. At dati ko na po siyang crush. Tuwing may sale ay dumadaan ako kahit hindi ako bumibili ng pantalon o ng shorts man lang. Pero one time napabili ako ng t-shirt. Ang totoo po, Uncle at Tita, gusto ko lang po talaga siyang makita. Opo, dahil torpe po ako tulad ni Uncle. Di ako marunong dumiskarte sa babae. Hindi ako tulad ng aking mga katropa. Hanggang isang araw po naligaw si Maris sa lugar namin. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bay, paggawa ko yung ano ko, bay, yung aking radyo, bay ba? Okay, para makakarinig ako ng ano, bay. Yung aking pinapakinggan sa radyo, bay. Sige, lagay mo rin dyan, pre. Ako nang bahala yung mga radyo nyo. Ay, anak, Boss. nasuli mo na kinuha na ba yung washing machine dito? Opo. Tay, kinuha na po. Boss, magpapagawa din sana ako. Anong papagawa mo, Kim? Hindi kasi nagbabibrate. Hindi,
ano to, mic with vibration. Microphone with vibration. Hindi na nagbabibrate eh. Kailangan ko sana mga video okay ko eh. Bago ka lang sinabihan, kaya mo pa rin Sige na, pakigawa naman. Kailangan, Alam mo bakit? pipindot ako Sige, pindutin mo. Sira nga, akin na nga. Bakit ikaw Mang Kanor? Ikaw ba yung technician dito? Ako yung tatay! Ako yung Tatay. Malabo na ang mata mo eh. Bigay mo kay Papa. Temo pipindutin ko. Yung paborito pindutin mo. kong mahal kita. Sira nga, walang... Sira eh. Ako. Naiyak na ako eh. Gusto kong kumante eh. Sandali. Ano kaya sira niyan, Mang Kanor? Sige nga, pa-testing. Ano ba yung kakantay mo, Mang Kanor? Yan. Maluwag kasi. Kaya hindi siya nagbabibrate. Dapat hitan mo. Ganyan pa. Tapos pindutin mo. Ayan Tingin ko nga, ayun, sinikipan. Sisikapan pala para mag-vibrate. Ayan. Maluwag kasi kaya yung battery hindi Ano kasi yan? Kaya po yan may vibration dahil microphone with massage. Kakaiba to habang kumakanta ka. Nabili ko po yun Ayan, pindutin ko Ayan. Tingin nga po, baka naskam ako ng binilihan ko eh. 0, 0, 1, 2 in exact order. Thank you, Lord. Gumana. Gumana. Sige, pa-play nga po. Check ko Pa-play. Hello. Na-vibrate na. Ako nga po. Ako nga po. Kaya, pa-vibrate. Pindutin ko. Sige, pindot. Opo. 2, 3, 4, 5, 0, 0, 0, 0, O, gumagana. Teka lang po Zzz. Ala, gumagana na po. Di ba magaling kasi Number ako 5 dito? na vibration. Zzz. Ay, mabilis lang Paniwala ito. na sana ako kasi merong zzz. Thank you po sa napakagaling mo talaga. Oy, pare. Palista muna nung bayad ko Alam mo, Kim, hindi ka naman talaga nagbabayad Kunyari ka pa Thank you, alis na ako, makakakanta na ako. Bye! Pare! Uy, Jake! Uy, Pare. Papa Jake. Ay, nandito pa ako. Hindi pa Ay, ako Kim, alis. diyan ka muna, Kim. Huwag ka muna Oo, malis. chichismis muna ako. Alam mo kasi, pare, nakabili ko ng Blue Torch Blue Torch? yung, ito, i-on ko, Pindutin Sige, ko. sige. The Bluetooth device is ready to pair. Original ba to, pre? Parang mali. Mang Kanor, parang mali. Di ba dapat pairs? Di ba? Hindi kasi. Pairs. Kasi, Ano kasi ito yung Bluetooth niya, hindi naman ito original Kaya fair. dapat ano yun Seikan. Ang galing-galing mo talaga, Kim. The Bluetooth device is ready to... Sikan? Last ko na yun. Pasuyo na lang ako rito, pare. Sige, bro. Ako nang bahala dyan, bro. Salamat. Mang Kanor, thank you, Paayos ko na lang to. Parang yan yung crush ko, na si... Yung taga-RRJ. Hello! Hello! Hi. Dito ba yung Mars Trixie? Ay, dito! Dito! Ano naman mapagawa mo dito? Baka scam dito, Baka sirain lang yung gamit ko. Hindi! Magre-reklamo lang ako. Uy, ano nga atin mga beautiful Hello ladies? po. Papagawa sana Hi. po kami. Hi. Gumagawa po kayo ng hair iron? Itong plancha sa buhok. Ayan, okay Kasi lang. ginawa pong tongs nito kasi pangbuha ng ice. Mainit. At saka nagprito kasi akong tilapia, Mars. Kaya siguro nasira siya. Tinanoon po ni Trixie sa kawali na kaya ayaw pala. po gumana. Wala na. Ikaw kaya, Mars. Baliktarin mo yung tilapia pinarito. Bakit ang ginamit mo, Mars? Akala ko si Tongs yan. Ang ganda na ang tongs. Ay, ayusin ko po yan. Yan yung nga po, isasaksak ko Siya nga yung crush ko dun sa nakikita ko sa taga-RRJ. Siya nga. Trixie, ba't nakatitig yung lalaki? Ayaw ko. Ay, sige po. Akin na po. Ayan po. Tingnan niyo po kung umiinit. Testingin po yun sa mukha ni Trixie. Ayusin mo kasi na last time tinry ko, ang handle yung uminit, ha? Ayusin mo yan. Ayan po. Sige po, Thank you po kasi mahal po yan Mahal po yun. 899 po yan Hindi ako makakalimutan. Hi, beautiful ladies. Ay daw, Trixie. Ayoko makipag-usap sa kanila. Hindi ko Parang familiar kayo,
Ay, oo, mga promo girls kami sa pantalon. Ako sa jog siya, RRJ. Di ba? Kaya kita mo naman, oh. Di ba? Miss Trixie, parang mga manyak naman dito. Ano ba? By the way, pare, kung magkano man yan, ako na magbayad yung plancha ni madam. Po? Bakit po? Hindi, okay lang, Di ba ma'am. naman kayo kaano-ano? It's okay. Ako na bahala dyan, ma'am. Talaga po? Ganito pala dito? Mars Trixie. Para na nga, Mars Mars. Trixie, alam mo tawag dyan? Ano? Pretty privilege. Ay, ganun ba yun? Pretty privilege? Ay, basta maganda, no? Ba't wala akong ganyan? So basic na. Hindi ako Ano bang pretty. ID mo dyan? Ay. Senior? Sabi ka. Ay, thank you, boys. Let's go, Mars. Tara. Tara, ibalikan na lang po namin. Ay, teka lang po. Baka pwedeng i-chat na lang po kita, ma'am. Kung ano. Hala ko ba torpe to? Di para lang po I-chat po, binigay ko na po yung number ko sa logbook. Ay, opo, Text sige, niyo na lang sige po ako. Sige po, Oo, salamat pero yan po. din naman po yung, in case di ako makontak baka nasa trabaho, yan din yung name ko sa Facebook. Sige po, salamat po. Ingat po. Magyari ka pa. Thanks Oy, po. anak. Di ba tinan mo si Kim Ganda naglalaway? mo. Sino si... Parang Uy, Kim, para ka namang... tumigas yung miyo ko. Bay, ang ganda nun, bay. Nulala ako dito. Oo nga, anak. Parang gusto ko maging binata Parang ulit, lang anak. yung ulul na aso ko. Yun ang sinabi ko sa inyo. Yun yung crush na crush ko na taga ano. Yung promo Ay! girl ang pantalon. Oh, crush pa lang Nag-exercise sila. O, unahan tayo dito. Hindi nga ako makasabi ng feeling sa kanya eh. Nahingi mo Ang na nga hina number mo eh. naman, anak. Hindi para maniwala kami sa'yo. Nahingi mo nga number. Ayan o, text natin. Oh. Uy, huwag mo nga pakialaman yan. Customer yan. Napaka-ano nyo naman. Bakit? Sige na ako ng bahala nito. Talaga, pakialamero. Sige na, sa'yo na yan. Balita mo kami. Nabuhayan po ako ang Kola Tita dahil nakita kong single pa po ang status niya sa Facebook. Wala po siyang mga post ng lalaki. So, ibig sabihin, wala pa po siyang boyfriend. Kaso nga lang po, paano po ako mag-move sa kanya, nahihiya po ako. Kaya naman po, nagpapayo ako sa aking nanay at tatay. Ano? Yan ang ama mo ang tanungin mo. Anak. Hindi pa yan nagdadamoves babae na nag-uubad ng panty. Darling. Kung talaga, darling. Hindi, bumababa. Yung bunganga mo. Bumababa ang yung bibig mo ng babae. Ganyan Itong ang- nanay mo. Kaya nga napaibig ako niyan kahit ng babae yan. Hindi ko yan iniwan dahil... Ito yung bibig ng nanay mo. Yan yung walang pamanti. Walang kahit anong gusto sabihin, sinasabi. Tay, nay, bahala ko po sanang... ano ba, paano bang style ginawa mo? Hindi mo man lang kinuha number. Meron na po. Actually, yung pala Sinat yan ko yun na na. siya. Okay naman, nagchat-chat naman po kami. nahiya po ako paano siya mag-reply? May emoji ba? Doon mo malalaman kung type ka. Meron po, Kung smiley. mabilis- Merong smiley, tsaka meron ding heart-heart. Minsan Oo. pag nag-message ako, sinabi ko na gawa na po yung plancha sa buhok, pwede nyo na pong daanan. Nag-heart na po siya, pero hindi pa niya po dinaanan eh. Pero ilang minuto siya bago mag-reply. Doon mo malalaman kung interesado din sa'yo. Maris ba yun? Maris? Pag naka-online po, nagre-reply po siya agad. Ma, Yun nay, naman kasi pala. nga, Mas okay na yan kaysa hindi nagre-reply. Alam mo, anak, ang mga babae, pag nag-reply yan, alam na this. Bakit may kachat ka pa? Baka hindi naman tayo nagchat-chat. Sabi ng kumpare ko. Lilinawin mo. Mapa, gusto ko sanang mag-aral na lang ulit. Abay, mala! Kahit ano po. Magbakal? Yung sa TESDA. Anong magbakal? Ba't ka magbabakal? Mag-aral! Ah, Mag-aral! Bukol ka, ha? Hindi ako bingi!
Aray ko. Tingin, narinig ko. Aray ko. Narinig ko. Napuwing tuloy ako, darling. Aray. Ayan, ganyan talaga yung mga... Ay, wala na. Pinaparuhasahan ka na nandiyon. Ano, puro saan? Yan. Ayan. Ano, nakikita mo. Nay, tay, gusto ko po mag-aral ulit. Kahit Bakit ka biglang mag-aaral technician ka may trabaho ka na nga gusto ko makapagtapos, Nay. Nakakahiya naman dun sa babae. What if, di ba, mag-uusap kami, manliligaw ako sa kanya, ayoko naman na sabihin niya na wala akong narating sa buhay. Ay, talagang napupusuan mo na, no? Gusto mo dumamubs ng aral-aral Anak, yung babae, Kit, wala ka natapos. Pag marunong ka dumiskarte, ako hindi nga ako tapos Pero maganda yan na mag-aral maganda ka yan. talaga. Pero kung ano naman, kung mahal ka rin ng babae, hayaan mo siya gumastos. Ganoon na ngayon. Ganun ba yun? Ganoon yun. Ako Ikaw, Kanor. Kailan ka nagbayad ng kuryente? Ako hanggang ngayon. Darling naman. Darling. Ganoon na. Pero kung gusto mo yan, di susuporta kami sa iyo. Ang Salamat, suporta Ma. namin, moral support. Go, go, go. Go. Hindi mo malabigyan ng pera to, pandit. Moral support lang. Kaya na, may shop nga yan 1, 2, 3, go. Go, go, Warren. Go, go, Warren. Ligawan mo na. Ay, Diyos ko, kawawa naman. Tikman mo na. Hoy! Bunganga mo talaga. Anak, magandang boobs yan. Mag-aral ka para pag... Anong boobs? Boobs! Ayan ka na naman. Ay! Suportado naman po ako ang kulatitan ng aking mga magulang sa balak ko pong mag-aral kahit vocational po. Para kung sakali man pong makaharap ko na si Maris ay may maipagmamayabang na ako sa kanya. Binitbit ko na po ang kanyang plancha sa buhok. Special delivery, pinuntahan ko po siya doon sa kanyang pinagtatrabahuan. Ayan dapat na, ako gawa na kukuha yan, niyan. Dinala Ay, sana all yung plancha ko, hindi pa gawa. Medyo dapat ako mahirap na kasi lang. eh. Kapag Hindi, gumastos okay ka lang pa, po. ako nagpagawa Okay lang po. Okay lang. Thank you, Warren. Appreciate ko. Uy, magkano yan, Warren? Oo, magkano Ay, hindi na. Okay lang atraso po. namin? Wala. Okay lang po. Ano lang naman yun, hinang-hinang lang naman yun. Madali lang Mars, naman baka yun. may sira ka pa diyang plancha. Pagawa mo na, libre. Ay, oo, mayroon pa ako dun, Warren. Akin talaga yun. Ay, wala. Puno kami ngayon. Ganon pag ako, wala. Thank you, Warren. Ano yun, Mars? Pretty privilege? Pretty privilege. So ganon, ha? Warren, available ka ba? Since ayaw mo magpabayad, libre na lang kita, sagot ko. Ngayon? May sisling dun sisig. Sa may food court. Libre kita. Ano ngayon buy one, take one. Ako nang bahala. Sige na, wag ka nang po. Ka nang tumanggi. Magtatampo ako. Sige Ay, na. sige kung yan ang gusto nyo. Huwag Sige, mo wala. na akong puin. Sige, Maris. Okay. Gwapo mo ngayon, Warren, Thank you. Sige, tara. Mars, ang landi mo, ha? Tara Pretty na. privilege. Kasama ba ako dyan sa lilibre mo? Hindi, Mars. Sakto lang sa'yo. Ayan. Salamat busog na busog ako. Sarap na sisig dito Ano ka ba? Wala yan. Ako nga, nilibre mo ng gawa ng plancha ko. Salamat. Sana wag kang magsawa. Galing mo talaga. Naayos mo yung plancha ko. Maris, may sasabihin sana ako sa'yo. Ha? May sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Maris, Ha? ay, Ay?
Hi, babe. Oh, Jake! Baby! Hi, baby! You're here! Jake? Uy, pare. Dito ka pala. Uy! Baby, kasama ko si Warren kasi 'di ba yung plancha ko kasi hindi niya pinabayaran. Nilibre ko na lang siya, naya kasi ako eh. Siyempre pinaghirapan niya yun. Okay lang, baby. Napakabait mo talaga. Baby, Pare, tingnan mo, sinabi ko sa'yo, di ba? Maganda na, mabait pa yung girlfriend ko. Thank you, baby. Thank you sa akin yan, flowers. Para sa'yo, baby. Aw, thank you. Saka, teka lang, may binili akong cake para sa'yo. Kukunin ko lang, ha? Pare, saan ba ka lang para makakain ka rin ng cake, ha? Alam, ang sari pala namin. Diyan lang ka, ha? Diyan lang kayo. Kamu Parang Alvin yung cake! Nalimutan ko, Warren, na mansari pala namin. Ba't, teka lang, Kasi anong talaga nangyari? ng baby. Anong nangyari? Ba't naging kayo? Hindi naman kayo makakilala nung una. Ako yung unang nakakita sa'yo eh. Ano Ako unang nakakita sa'yo. Anong una nakakita? Gusto kitang ligawan. Gusto kita eh. Gusto mo pala ako? Oo. Ba't di mo kasi sinasabi? Matagal na akong pinormahan ni Jakey. Isang buwan pa lang yun eh. Nagsabi agad siya eh. Ganun Kaya ba siya yun? yung sinagot ko. Bakit di mo kasi sinabi? Bakit parang kasalanan ko? Parang galit ka sa akin, ha? Ako ba yung lalaki? Ba't di mo sinabi? Parang galit ka? Parang may utang na loob ako sa'yo? Wala akong responsibilidad sa'yo? Kasi gusto kita, Maris. Ba't di mo nga sinabi? Tapos nagagalit ka ngayon. Ikaw yung gusto ko eh. Tapos inunahan Huwag kang ako eh. umiyak. Nakakaya dito sa food court. Huwag kang umiyak. Ako nakauna sa'yo eh. Nakauna ang unang ano? Wala. Gusto kita eh. Ako nakauna eh. Hindi ko alam na gusto mo ko. Marin! Maris. Diyan ka na. Maris. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!